Greetings and good rainy afternoon everyone. Andito tayo ngayon papunta sa Pasig. Matagal ko nang sinabi gagawin ko to at ngayon gagawin ko na. Papasyalan ko na yung shop ni Papa Dan. Magpapa-interior detailing na ako kasi let's just say nagkaroon tayo ng mga series of unfortunate events. Saka syempre gusto ko na rin kasi palinis yung interior So abangan nyo interior detailing ng Honda Civic FD coming right up. Dito sa Detail Avenue. Update lang guys, andito na tayo ngayon sa Detail Avenue. Papa Dan, dito na ako sa shop mo, manggugulong muna ako. So anyway, yung napag-usapan nga natin, napapagawa ko lang muna bale yung parang spot cleaning lang ng harap, no? Dalawang silya sa harap, tapos yung side saka yung armrest. Next time ko na ipapa-full detail talaga pagka medyo may oras kasi ang tagal pala pagka full detail, mga isang buong araw, minsan 2 days pa no? Kakailanganin ko yung kotse mamaya. So spot cleaning lang, sabi parang 3 to 4 hours daw pala ginagawa. So tingnan natin. Ito lang mga papagawa natin. Ito may natapon na just dito to. yan, dyan may natapon. Actually basa pa nga yata Tapos ito, syempre natambayan kasi nung aso ko kaya ayan, medyo iba rin kulay. Ito. Ayan, may konti rin pala dito. Pero ito talaga yung salarin Yun no. Sinasabon niya kuya no. Para mabango. Tapos bina-vacuum din. Yun no, kitang-kita yung mga next time dapat nag-iingat tayo kasi medyo mahirap pala linisin, di ba? Kailangan mo yung vacuum, kailangan mo yung dumi. So, mga bangan, medyo matagal to parang 3 to 4 hours daw gawin. Ayun no, may UV light. Sabi ni Kuya, yung UV light para daw mag-disinfect. So, pumatay mo ang daan lang para bakit ba tayo kailangan malinis yung interior? Kasi syempre, pag nagde-drive tayo, pag nasa loob tayo ng kotse, nasa loob tayo ng kotse. Ibig sabihin, kung ano yung condition ng loob ng sasakyan mo, yun yung nalalanghap mo Kung marumi yan, puro alikabok, puro dumi, or kung ano-ano man, since naka-aircon yan, ay di nalalanghap din natin yung mga dumi na yan. So, hindi natin masabi kung minsan, pagka matagal mo hindi pinapalinis yung sasakyan mo, puro vacuum ka lang, minsan may mga dumi na naiipon, mga hindi naman virus agad, diba? May mga bacteria, mga fungi, mold, gano'n. So katagalan, naiipon sila. Hindi naman kasi yan nalilinis ng pagkapa-vacuum lang. Kaya maganda rin siguro once a year or twice a year papa-detailing natin yung interior natin para talagang malinis at sanitize yung lugar kung saan tayo nakapwesto, which is nasa loob nga ng sasakyan. Diba? Yun parang ini-steam na yata So ayan yung mga nakuhang tiyanak. Yung mga nakuhang dumi galing doon sa isang silya pa lang yan So kasama ko ngayon dito si Papa Dan. Ano ba? Bakit ba kailangan magpa-interior detailing? Yung nag-uusapan namin kanina nung kasama ko Kailangan yung interior detailing kasi kahit mukhang malinis yung upuan, kasi kung titignan mo hindi naman sa ganung marumi tignan, pero pag na-deep clean ka ng extractor, gamit ng extractor, tignan mo yung dumi, sobrang nandun. Ibig sabihin yung dumi nga nandun sa foam.
sa deep cleaning, kinukuha na yung mga dumi na nasa ilalim. Namuli mo lang So, deep cleaning yung tawag yan. Kaya, interior deep cleaning. yun. Kasi, kung titingnan naman sa totoo lang, ako, nadudumi na ako dun sa sidings ko eh. No? Pero, yung silya para sa akin, parang malinis naman kung titingnan ko. Pero, ayun nga, may nakita doon. Saka sabi ko nga sa inyo dati, di ba? Pagka, siyempre nasa loob ka ng sasakyan eh, di ba? Pag nagdadrive ka, nandun ka eh. Nalalanghap mo yun. Inuupuan mo, nalalangat mo. Lahat ng mga alikabok nandun. So, Kahit hindi nakikita ng mata. So, gano'ng kadalas mo ina-advise pare magpa-detailing? Interior? Sa isang taon? twice. Twice a year. Tama hula ko, di ba? Twice a year. Ayun, sa balahibo ng aso ko. Ginagawa kasi tambahin ng alaga ko yan eh. Oo, puro balahibo ano. May dumating na isa oh. Mismo yung nagpintura. Yan, nililinis na yung armrest. Eh dapat bago ka sumasakay ng sasakyan, naliligo ka, di ba? Para pag pinapatong mo yung siko mo, hindi sobrang nadudumihan. Yan no, yan yung pinaka madumi. Ayan, ini-extractor na. Ayun no, kitang-kita oh. So ayan, nagsusukat-sukat ng mga micron na kapal. Sabi ko nga kay Papa Dan, ayoko malaman. So pag nalaman mo yung sukat, para huwag mo na sabihin sa akin. Secret na lang. Pag nalaman mo na hindi pantay-pantay yung kapal, nakaka-OC eh. Magsasabi na nasagot, alis muna ako. Ayan, pinapatuyo na lang. Habang tumutuyo, lalong pumuputi kasi siyempre basa pa eh. Pero maayos-ayos naman yung itsura niya. Extractor. Okay, sa totoo lang, inaantok na ako. Ito yung mahirap na part yung mag-aantay ka. Wala, antay muna natin matuyo. See you guys later. Yung malinis na. Oh, ano pa? Yun na, hindi ako makaget over eh. Oh. Linis! Okay. Linis, nakita nyo naman, pinakita ko. Huwag kayong mag-alala, pag maganda-ganda yung panahon, pakita ko yung mas detail ng linis. Pero overall, sobrang natuwa ako. Nagmukhang bago ulit yung interior ko. Yung silya, yung armrest dito, saka yung patungan dito na talagang notorious eh. Kasi di ba pinapatungan ng siko nga. Wala, nalinis na siya. Actually pinagawa ko ngayon kaya medyo mabilis kasi yung harap lang, kasi yung likod naman wala masyadong umupo dun eh. Pero even so, inabot kami ng almost half a day kasi dumating kami dito para 1:00, tapos ngayon ay 6:00 na. So yun,
Kung full interior detail kayo, highly suggested na iwan yung kotse nyo dito kasi usually one whole day daw yung ginagawa, sabi ni Papa Dan. Pero overall, I am very happy at wala, malinis na lahat, good as new ulit. Isa pa pala, baka muntik ako makalimutan, yung next na pinag-inita ko paggawa dito yung waterless engine wash nila, kasi kung hindi ako nagkakamali, gamit yata nila is steam. Kasi pagka yung normal na engine wash, yung tubig yung ginagamit, may risk kasi na baka mamaya magloko yung mga sensor. Normally tinatakpan naman yon, may mga pang cover no, pero based on experience kasi para 50-50 yun minsan mag-okay, minsan naman magkakaroon ng problem. So for me, ako personally, ayoko nagpapa engine wash ng tubig lang, pero dito meron silang waterless na engine detailing. So I don't know, some other time siguro pag hindi na tag-ulan kasi but anyway, yun lang muna siguro for now. If you enjoyed this video, leave a like naman dyan. Kung may mga gusto kayong itanong or pag-usapan natin, iwan nyo sa comment section. And then as always, kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na, malaking tulong yan para sa akin. So anyway, yun lang muna guys. Signing out and see you on our next vlog.